Marahil ay marami sa mga henerasyon ngayon ang hindi masyadong naaalala ang aktres na si LANI OTEYZA. Siya ay lumaki noon panahon kung saan ang showbiz ay may mga artistang kalimitan ay mestiza tulad nila Paraluman, Gloria Romero, Delia Razon, Lita Gutierrez, at Rita Gomez. Sila yun mga tipo ng babae na pag inihalo mo sa karamihan ay mapapansin pa rin, dahil sa kanilang mga perpektong mukha at mapuputing balat. Kalimitan sa kanila ay mga kalahating Amerikana na anak ng mga American servicemen na naistasyon sa Pilipinas. Si LANI OTEYZA ay isa sa mga mestisang artista noon. Bago tayo magpatuloy, kung ikaw ay bago sa channel na ito, at gusto mo ang mga kwento ng buhay ng mga Pilipinong sikat, ay huwag kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated ka sa mga susunod pang videos. Salamat! Taas mo pa mo. Taas! Rama, tingnan mo kung sino ang may makinig sa balat sa aming dalaw. Magaspang na magaspang. Makinig, kasing-kinig sa mga mo. Baging sa pagandahan ng... Si Elizabeth Lara Barnes na mas kilala sa kanyang screen name na LANI OTEYZA, ay isang Filipina classic actress at may Filipino American ancestry. Ang kanyang ama na si Howard Barnes ay isang American serviceman mula sa Idaho. At ang kanyang ina naman na si Alicia Lara ay isang Filipina, na taga Imus, Cavite. Siya ay galing sa malaking pamilya at may apat na kapatid na lalaki at dalawang kapatid na babae. Siya ang pinakabata sa kanyang mga kapatid na babae. Ang kanyang pamilya ay nakatira noon sa Oroquieta, Manila. Ayon kay LANI, naaalala niya ang aktor na si Manding Claro, na isa sa kanilang mga kapitbahay. Siya ay nagtapos ng high school sa Far Eastern University o FEU, at nagpatuloy ng kanyang unang taon sa kolehiyo sa nasabi rin paaralan. Nang panahon iyon, si LANI ay miyembro ng FEU's varsity volleyball team. Si LANI ay nakapasok sa industriya ng showbiz nang ipakilala siya ng isang kaibigan ng kanyang ina sa producer na si Bonifacio Ang Poco ng Everlasting Pictures. Noon 1956, siya ay inalok ng introducing role sa pelikulang Walang Panginoon, na pinagbidahan nila Alicia Verhelp, Cesar Ramirez at Amado Cortez. Pinalitan ng studio ang kanyang pangalan ng LANI, at siya ay tinanong kung anong gusto niyang gamitin na apelyido. Si LANI ay mayroon paboritong teacher noon sa eskwelahan na may apelyidong OTEYZA. At nagdesisyon siya na ito ang kanyang gagamitin para sa kanyang screen name. Noon ay isinilang ang bagong mestiza na artista na si LANI OTEYZA. Siya ay nakagawa pa ng ibang pelikula sa ilalim ng Everlasting Pictures tulad ng Taong Putik noon 1956. At Viva Senoritas noon 1957 kung saan ay nakasama niya ang mga aktres na sila Celia Fuentes at Anita Linda. Matapos nito ay naimbitahan si LANI ng matriarch ng Premier Productions na si Adela Santiago upang gumawa ng pelikula sa kanilang studio. Noon 1957, siya ay nakasama sa pelikula ni The King, Fernando Poe Jr., bilang leading lady nito. Sila ay nagkasama sa pelikulang H-Line Gang at nakasama naman niya si Zaldy Zhornack sa pelikulang Party Line noon 1960, kasama ang mga iba pang artista na sila Berting Labra, Ligaya Lopez, Lily Marquez, Leonor Vergara, Carmen Cita Ferrer at Myra Crisol. Si LANI ay nabansagan din bilang pretty baby ng mga entertainment media noon. Noon 1958, nakasama rin si LANI sa mga pelikulang Wanted Husband, Pepeng Kaliwete, at Singing Idol kung saan ay nakasama niya ang Elvis Presley of the Philippines na si Eddie Mesa bilang kanyang leading man. Nakasama din siya sa obra maestra noon 1959. At pelikulang Von Voyage kung saan ay muli niyang nakasama si Eddie Mesa at iba pang mga kilalang artista na sila Fernando Poe Jr., Leonor Vergara, Bob Soler, Lily Marquez, Jose Romulo, Loro Delgado, at Lopito.
Ang Bon Voyage ay halos kapareho ng pelikulang Love Boat ng Estados Unidos, kung saan ito ay ginawa sa isang French liner na nagdala sa cast sa Hong Kong at Japan. Si Lani ay gumawa rin ng pelikula na nakabase sa comics character ni Larry Alcala, na isang tanyag na cartoonist at illustrator. Ito ay ang tipin sa ilalim ng premiere production, kung saan si Lani ang gumanap ng lead character. Ang dream sequence sa tipin ay kinoreograph ng TV at stage director na si Alquin. Sa pelikula din ito nagsimula ang relasyon sa pagitan ni Lani at Alquin. Si Alquin ay kilala sa kanyang charms at malimit magbiruan ang mga cast ng tipin kung sino ang makakakuha ng atensyon ng direktor. At si Lani ang nagwagi at kalaunan ay magiging asawa ni Alquin na may tunay na pangalan na Alcan Pastrano. Ang dalawa ay sikretong ikinasal noon 1960, sa Office of the Mayor sa Makati. Ang namayapang si Deli Atay-Atayan at si Josie Bal na isang scriptwriter noon ang tumayong mga wedding sponsor sa kanilang kasal. Nang hindi na nila maitago ang kanilang pagiging mag-asawa, sila ay nagdesisyon na magkaroon ng church wedding noon July 17, 1960. Ang kanilang church wedding ay ginanap sa San Marcelino Church sa likod ng lumang High Alley Building. Ang kanilang mga wedding sponsors ay sila Charito Solis, Fernando Poe Jr., Adela Santiago, at Lou Salvador Sr. Matapos ang kasal ay nagkaroon naman ng reception sa D&D Restaurant sa Quezon City. Ang mag-asawa ay biniyayaan ng limang anak sa kanilang pagsasama. Ito ay sila Alan Ross, Elaine Rose, Elise May, Erica Luis, and Alden John. Ang panganay nila ay naging isang negosyante at ang iba ay naging registered nurses. Ang pagsasama nila ay hindi naging madali, sapagkat kahit sila ay kasal na, si Alquin ay nagkaroon ng mga ibang relasyon. Dahil sa hindi na makaya ni Lani ang sitwasyon nilang mag-asawa, siya ay nagdesisyon na lumipat na sa Amerika. Noong 1981, si Lani ay nag-migrate sa Estados Unidos. Ang kanyang huling naging pelikula sa Pilipinas bago siya umalis ng bansa ay ang Posakal. Subalit kalaunan ay nakagawa pa siya ng ibang pelikula tulad ng Hatiin Man ang Puso noong 1991. Dito ay nakasama niya ang batikang aktres na si Celia Rodriguez at Victor Wood sa Los Angeles. Habang nasa Amerika si Lani at ang kanyang mga anak, si Alquin ay naiwan sa Pilipinas na kalaunan ay nagdesisyon na sumunod din kay Lani sa US. Ito ay regular na bumalik sa Amerika upang dalawin ang kanyang pamilya. Noon una ay masaya si Lani sa pag-aakalang ito ay senyales ng kanilang reconciliation. Subalit ayon kay Alquin, ang kanyang pagbisita ay para sa kanyang mga anak. Ang dating mag-asawa ay hindi na nagkabalikan. Pero ayon kay Lani, sila ay nanatiling magkaibigan, alang-alang sa kanilang mga anak. Ipinagpatuloy ni Lani ang kanyang buhay sa Amerika bilang single mother sa kanyang limang mga anak. Noong una ay hindi ito naging madali, siya ay sumubok ng iba't ibang trabaho hanggang siya ay maging isang insurance adjuster at insurance agent. Kalaunan ay lumipat siya sa real estate at naging tagumpay sa pagiging real estate agent. Noong 1990 hanggang 1992, nagkaroon din siya ng isang Filipino mini grocery sa Victorville, California. Sa ngayon ay tahimik nang namumuhay ang dating aktres at leading lady na si Lani Oteyza sa California. Siya ay retirado na, matapos makapagtapos ng pag-aaral ang kanyang mga anak. Kung mayroon siyang namimiss sa showbiz at sa pagiging artista, ay ang kanyang mga nakatrabaho noon. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang kwento ng buhay ni Lani Oteyza, at may komento o gusto kayo idagdag, ikomento lang po sa ibaba ng video. Huwag din po kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Salamat po, kamahalan. Anong kasalanan mo? Hinubaran ka ng Reyna? Wala po. Wala. Sumaling, hindi ba't binalita mo sa buong kabaharian na mas maganda ka kaysa akin? Hindi po. Hindi po totoo yun. Huwag ka tuming kasama ko.
Ni sa pawag kang tumingin!